na lang. Sir, may video dyan, sir. Ay. Malikot. Wait lang. Bilis-bilis mo naman mag-stud. Bilis to, hype ano to ah. Magaling ah. Magaling po ito, magaling. Magaling. Malupit to, malupit. Fighter? Magaling. Fighter to fighter. Dila. Dila para hindi siya magaling. Ay, wala. Si ate. Wala si ate. Ala! Hindi na rin nanihiyan nun. Pare, saglit lang, no? Opo. Nakuha na? Saglit lang. Kiss mo, kiss. Balik-balikan yan. Balik-balikan niya. Manyakis to eh. Oo, ano. Na, tapos na. Tapos na. Saglit lang, galing ng aso. Pataw to, galing, fighter. Daw na lang, ma'am. Ah, si ate. Magaling tong aso na to. Huwag dito mo parang makatan. Parang kadan. Dito yung paa mo. Dito. Pataw to, no? Tagpon, sige daw, no? Magaling, no? Magaling. Ba si CS yan pag nagbuntis? Hindi po. Wala pang nasiis to mo. Magaling tong aso na to. Mga ilang anak niya? Depende. Depende po. Pinakamarami niya 7. Hmm. Seven, kaya nung ano yan? Chihuahua. Opo. Sobrang liliit. Sobrang lilit lang yung anak. Tapos na. Tapos na, kanina pa. Na-video na ako. Magaling tong aso niya. Picture mo kay ma'am. Wow, ang cute naman! Nag-asawa na kayo? Uy, Dala, inasawa na ka, mag-girlfriend ka naman! Nagagalit. Nag-ano sa kanya doon? Wala, may namatouch siya.